So ayun mga boss, mag-scan tayo ngayon ng BMW. Ano makina nito? Boss, Ha? ano makina? 3.0 ay. 3.0. Low power, tsaka hard starting. So bagong palit daw ng fuel pump assembly to mga boss. Dami. So ayun mga boss, ang daming fault code niya. So hindi naman umiilaw yung kanyang check engine mga boss. So i-scan lang natin kasi sabi ni boss is hard starting tsaka naglo-low power. So bagong palit kasi ng fuel pump to. Tsaka Ano ako yung pesa niyan? babasahin natin sa engine. Yung order ni Sir sa ano, German. Read codes. Pero Signal camshaft sensor, solenoid valve, inlet. fuel pump relay, mass airflow. Dami. Ang dami. Picturean ko. So ayun mga boss, binura na natin yung kanyang full code no, pero bumalik pa rin yung kanyang dalawang full code, yung kanyang camshaft sensor. So bagong palit daw yan mga boss. So baka ito yung problema niya mga boss, oh. Activation solenoid valve. Kasi hard starting siya eh. Start mga boss para makita natin kung hard starting nga. Oo, parang kinakapos sa gas nga yan. Baka yung valve niya dun sa Ayaw bumuka.